Balik ako po. Alam ko sa YouTube. Ay, parang ano umong sa inyo? Hindi. Alternate. Napuno ang gitna sa mga... Ladies and gentlemen, mga National High School siguro mga one-third lang yan ang kanyang population. Ano mo? One-third naman eh. Ano po yung Ang population. Ito po ang ating pagkukuhan ko. Yes, panapakan po natin sila. Maraming salamat. Anong masasabi mo sa kanilang sayaw? Okay lang. Anong masasabi mo sa kanilang sayaw? Tuwing wala akong masabi.